Meron po tayong nabasa naman sa Twitter ng Facebook. Sa Facebook. Itong ating kaibigang Richard Gomez, alkalde ng Ormoc. Ang kabiyak naman ito si Kongresista Lucy Torres. Meron po siyang nirereklamo. Sabi niya, DILG, National Housing Authority, OWA, what happened to all the protocols that you guys are trying to formulate for returning residents? I just would like to share what is happening right now about this Balik Probinsya program. Ang nirereklamo niya po, wala man lang daw coordination, bigla na lang siyang tinex na may darating ng mga galing sa labas at papasok sa Ormoc. Sabi ni Mayor Richard Gomez, wala kaming COVID na kaso. Galing, di ba? Walang nahawa sa kanila. Sapagat earlier pa, may ginawa na silang paraan. And it takes only one infected person, sabi niya, to get to our city to infect hundreds of innocent people because of carelessness. So, ang nirereklamo niya, kailangan daw paalamin sila kasi darating doon 3 vans punong-puno ng mga taong walang mga dokumento. Di mo malaman kung sila na-quarantine na o na-test na, kung negative ba sila o ano. Pero, ang sabi ni Mayor Richard Gomez, napakinggan po natin siya. Ang tinutukoy niya raw, hindi naman daw yung mga OFWs, kung hindi yung Balik Probinsya. Yung mga na-stranded dito sa Maynila at pinabalik sa probinsya. Tatandaan nyo, hindi po ba si Presidente Duterte nag-utos na binigyan ng 1 linggo lamang ang lahat ng mga ahensya ng gobyerno na kailangan yung 24,000 na OFWs na bumalik sa Pilipinas, kailangan pauwi niyan sa mga probinsya. Sapagkat, halos 2 buwan na raw sila. Di ba, naibida natin sa inyo, yung iba, habang totoo na nandun sila sa cruise ships, para silang mayayaman doon dahil wala naman mga tao doon. Kaya yung mga cabin nila, ang gaganda. Pero, malayo sila sa pamilya. Hindi nila malaman kung kailan sila uuwi. Yung mga iba naman nasa hotel, nag-aantay ng mga resulta. Ngayon ang reklamo nga ay ganito. Kailangan bibigyan nyo kami ng notice para makapaghanda kami. Pero, Richard, pinapakinggan kita. Sabi mo, handang-handa ang siyudad mo. Meron kang 200 to 300 beds. Meron kang quarantine centers. Madalit sabi, kaya ka nga walang COVID case. Sapagat napaghandaan mo na. So, tataka lang ako, bakit naman bigla kang natataranta kung sabihan ka na within the hour or within 24 hours may darating. Ready ka na nga eh. Kung sabi mo, hindi natin malaman kung taga-Bulan. Madali lang naman yun. Kung hindi taga-Ormoc, malalaman mo kung taga-Ormoc nga yung darating. Besides, siyempre, may mga dokumento. Kung walang dokumento, ready, as you said, ready ka na nga eh. Magka-quarantine ka agad yan. Meron ka rin pang testing. So, madalit sabi, siguro, ang frustration lang niya, yung kortesiya, bigyan mo naman kami ng panahon. But
dahil nga magaling ka at wala kang nga COVID, kaya ako hindi nag-aalala na kahit na i-text kita ngayon, kung ako si DILG Secretary, sabihin ko sa'yo, meron diyang darating na 100 na tao. I don't think na dahil nga sa kagalingan mo na wala kang COVID at ready ka na, naka-ready ka na lahat, hindi ka matataranta. Pero siguro, may punto rin naman siya, kahit na ako ready, pagsabihin niyo naman ako, paano kung bigla akong wala rito? O kung anong ginagawa ko. But anyway, gayahin po natin yung Ormoc. Kasi nga, wala silang bihirang-bihira sa isang syudad na walang COVID. In other words, from the very start, meron na silang mga ginawa. Hindi na nila pinapasok yung mga galing kung saan lugar. Nag-lockdown na agad sila. Kaya, humingi naman ng dispensa yata itong si sekretarya nyo. Mabait ng sekretarya nyo. Medyo nagkaroon lang daw ng miscommunication. Napuntahan na po natin yung mga nabasa natin sa pahayagan ng mga kolumnista, mga editorial. As usual, meron silang mga sinasabi, binabanat. Ang nangunguna sa kanila, ito na naman. Ito na naman si John Nery. Number 1 na masugid na kritiko. Wala itong nakikitang maganda sa ginagawa ng administrasyon, itong si Nery. Isang regular columnist ng Philippine Daily Inquirer. Yung column niya po ng 26 ngayong buwan, ang title niya, Duque Must Go. Sabi niya, on April 16, about a month into the lockdown, the Senate majority adopted a resolution calling on Health Secretary Francisco Duque III to resign immediately. Meron daw pong resolution ng Senado na pinagbibitiw na sa tungkulin si Secretary Duque. At yun daw pong mga nagpumirma doon, hindi naman sila isang kaalyado lang. Kung mga oposisyon at alyado, nagpirmahan. And the resolution was addressed to Duque, not to the principal. Ibig sabihin, yun daw pong resolution, yun ay patukoy kay Secretary Duque at hindi kay Presidente Duterte. Apparently, sabi ni Nery, yung resolution na yung ginawa nila to spare the President the political embarrassment of having to fire one of his own alter egos. Pero daw itong si Duque, nagtago doon sa excuse na we serve at the pleasure of the President. At 6 na buwan na raw, mula nung nanawagan ng mga senador na magbitiw siya, wala pa rin. Ang naging kasalanan daw ni Secretary Duque, lack of planning, kulang daw sa pagplano, lack of urgency, and a lack of public health leadership. Siguro pagsama-samahin na lang natin itong mga komentaryo nitong mga kolumnista at mga editorial. Dito naman sa Manila Times, isa lang naman ang paksahin nila si Duque, Secretary Duque. Ang sabi ng Manila Times editorial May 23, it's time for Duque to go. In the past few days, Secretary Duque himself has provided evidence needed to support the calls for his ouster. Ito daw mga nakarang araw. Mismong si Secretary Duque na nagbigay ng ebidensya para suportahan yung panawagan na magbitiw siya sa tungkulin. At dinadagdag na raw nila yung kanilang boses doon. Because he has lost the confidence of the nation and must step down. Nawala na raw ng pagtitiwala ang
ang bansa, kailangan na siyang bumaba. First, there have been serious questions about DOH data on COVID-19 cases. Marami daw na katanungan doon sa kanilang mga record, yung DOH. Pangalawa daw, Secretary Duque demonstrated an alarming tendency to downplay the seriousness of COVID-19 pandemic in spite of most of the very obvious evidence to the contrary. Kaya daw, kailangan na siya magbitiw. Ito naman pong sa Manila Standard, yun din ang sinasabi, Mr. Duque, please resign. We need a better leader at the helm of the Department of Health. Kailangan daw sa DOH, effective, efficient, capable, and things will not be as bad. Duterte's trust in Duque should have been taken by the latter as a form of pressure to perform better. Apparently, the Secretary has chosen to continue playing politics instead. Lalaro daw ng politika si Secretary Duque. At the Filipino people now do not deserve this kind of leadership at the Health Department. Ito rin pong Philippine News Agency, May 26, kahapon. Habang nandyan po sa pwesto si Secretary Duque, he continues to enjoy the trust and confidence of the President. Yan ang sabi ng ating presidential spokesperson. And despite daw the renewed calls for Duterte's resignation, Duterte merely advised the former not to dwell on criticisms being hurled against him.